Oh! Hi! What's up mga bebe? Good morning. Boom Moto Vlog, nagbabalik po tayo sa ating channel. Hi! Today is Tuesday, ano nga ba? January 28. Oo. So, anong ganap? Madali lang naman, mag-i-inquire na tayo about sa i-upgrade natin ng motor. So, tingnan na lang natin mamaya kung ano yung mga details na makukuha natin or kakayanin pa talaga natin na kumuha nun. So, bago ang lahat guys, pasok ang intro. Yun na nga guys, no? Pupunta tayo ngayon ng Rusi Daraga sa may banyag yan dito. Balak nga palang mag-upgrade ng Sigma 250. So, mag-inquire tayo kung may available ba sila or maghihintay tayo ng ilang araw or months. Kasi yun talaga yung yun talaga yung kumikiliti sa akin eh. Tapos syempre, idol natin si Breezy. Susunod tayo sa yapak niya. Tignan mo ngayon, naka NK400 na ngayon si Breezy. Isang linggo pa lang kakalabas sa kasa, upgraded agad ha. Idol talaga. So, yun nga. Bakit nga ba Sigma 250 ang napili ni Broom Broom? Tsaka bakit gusto niya na mag-upgrade? Kasi simple lang naman yan eh. Medyo naghahanap na tayo ng laro sa kamay tsaka sa paa. Puro na lang kasi tayo silinyador tsaka preno. Scooter kasi ang gamit ni Broom Broom, siya, Nisol i115 Fi. So yon, gusto ko na rin sanang mag-clutch, cambio, foot brake, lahat. Tsaka syempre, gusto ko na rin yung parting nakatuwad. So yun nga, noong nakita ko yung motor ni Breezy, akala ko siya, mamahalin na sports bike. Doon ko nakita na Rusi nga pala talaga, na legit na Rusi. Kasi di talaga ako naniniwala nung una. Tapos yun hanggang sa nakita ko yung mga vlogs niya. Maganda yung takbo. Tapos nakakita ko naman yung channel ni Sir Sigma Motorsiklo. Yan, shoutout. Grabe, maganda na sa charm. Hindi na mapagkakamalang Rusi talaga sa charm. Ay, isa pa nga pala mga pops, mga moms. Shoutout nga po pala dun sa nagsasabi or nagkukwento dyan. Napakatalino mo. Napakatalino mo para sabihin mong scooter ang isang Sigma 250. Oo nga. Siya, 250cc. Pero wag mo naman sabihin na scooter. Bobo ka ba? Ay nako, di porke Rusi sasabihin mo na parang si Johnny Bravo lang yan. Naku, gonggong. Hi. So yan, medyo malapit na tayo. Binitayan na to eh. Kakaliwa tayo dito, tapos yun na. Isang mga ngamoy donut na naman dito. Factory ata dito ng donut. Hoy, lalaki. Ride safe sa atin, lalo na po sa mga may rides dyan or papasok ng trabaho. Ingat-ingat po tayo sa biyahe. Shout out. Baka Petron. Ride safe sa'yo. Okay, sige. A few moments later. Okay, malapit na. Ayun na, nakikita ko na. Ay, nako. Ano kaya kung may available sila? Pag wala dito, malamang sa Kamalig baka. Baka Kamalig meron, baka. Sana.
Okay, so that's all. We are here right now. Balik na lang ako guys ha. Okay. We are here. Hello po. Ma'am, mag-inquire lang po about sa Sigma 250. Kasi lang i-ano ko. Kung may available. Wala po kami available dito. Wala. Mga kailan kaya ang ano niya? So yun, wala daw silang available. Nag-vlog kasi, nag-vlog ako. So, mga ano kayo, sir? Mga kailan kaya magkakaroon ng available na Sigma? Pero if ever nakukuha, may pwedeng magano. Ay nako. Meron sila dito repo. Kaso ang hirap lang kumuha ng repo. Ito kumuha na rin ako ng form. Ay nako, saan kaya makakuha tayo ng brand new? Pero pwede naman daw pwede naman daw umorder. Pwede naman daw umorder pero matatagalan nga lang daw kasi sa Visayas pa raw talaga kukunin. May classic din sila dun ha, bagong-bago. Classic 250. So, pag brand new kukunin nyo na Classic 250, down payment niya is 10,000. Then, ang monthly niya is 3,100 for 3 years yan. Tingnan ko si Sigma. Pero may nakita na ako kanina kaso repo lang talaga. Mahirap na kasi kumuha ng repo lalo pag pag nakita mo na yung itsura. Sayang. So, yun, maghahunt pa rin tayo ng ibang outlet ng Rusi. Siguro, titingin pa tayo sa Ligaw, sa Ginobatan, kahit saan na, kahit siguro sa Kamalig. Check natin, baka may stock sila doon. So, yun nga na guys, dito ko na puputulin ang ating mumunting vlog. So, yun, mission failed tayo ngayon na araw na to. So yun, ang nakita natin is repo lang ng Sigma 250. Mahirap na sumugal kapag repo. So that's about it guys. Ride safe always. Peace out.